Libong gramo ng hinihinalang shabu nasabat ng pulisya sa Region 1. Alamin natin ang detalye mula kay Idol Runner Raka. 104.7 IFM Report! Mas pinigting pa ngayon ng hanay ng kapulisan ang kampanya laban sa illegal na droga. Sa tala ng Police Regional Office 1, sa loob lamang ng isang araw, nakakumpiska ang otoridad ng nasa 26,377.5 grams ng hinihinalang shabu matapos ang 5 isinagawang buy-bust operation kung saan 4 na mga sangkotang naaresto. Napagtagumpayan din ang pagdakip sa 18 mga wanted persons sa Riyon 1, nakapagtala rin ng 747 violators ng mga local ordinances at mayroon ding 70 ng mga lumabag sa RA 4136 o ang Land Transportation and Traffic Code. Tiniyak ng Pro 1 ang pagpapanatili ng kaayusan at kapayapaan sa Region 1. Mula rito sa IFM Digupan, ito si Idol Fonaraka, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.